Exodo Kapitulo 15. Nang magkagayoy inawit ni Moises at ng mga anak ni Israel ang awit na ito sa Panginoon, at sinalita, na sinasabi, Ako'y aawit sa Panginoon, sapagkat siya'y nagtagumpay ng kaluwaluwalhati, ang kabayo at ang sakay ni Yaon ay kanyang ibinulusok sa dagat. Ang Panginoon ay aking lakas at awit, at siya'y naging aking kaligtasan, ito'y aking Diyos, at siya'y aking pupurihin. Diyos ng aking Ama, at siya'y aking tatanghalin. Ang Panginooy isang mangdidigma, Panginoon ang kanyang pangalan. Ang mga kero ni Faraon at ang kanyang hukbo ay ibinulusok niya sa dagat, at ang kanyang mga piling kapitan ay ipinaglulubog sa dagat na mapula. Ang mga kalaliman ang tumatabon sa kanila, sila'y lumubog sa mga kalaliman, na parang isang bato. Ang iyong kanan, O Panginoon, ay maluwalhati sa kapangyarihan. Ang iyong kanan, O Panginoon, ay dumudurog ng kaaway. At sa kalakhan ng iyong karalagan ay ibinubuwal mo yaong bumabangon laban sa iyo, iyong ipinakikita ang iyong pag-iinit, at nililipol silang parang dayami. At sa hihip ng iyong ilong ay natitipon ang tubig, ang mga agos ay nagsilagay na parang isang banten, ang mga kalaliman ay namuo sa gitna ng dagat. Sinabi ng kaaway, aking hahabulin, aking aabutan, magbabahagi ako ng samsam, ang aking nasa ay masisiyahan sa kanila, aking bubunutin ang aking tibak, lilipulin sila ng aking kamay. Ikaw ay nagpahihip ng iyong hangin, at tinabyunan sila ng dagat. Sila'y lumubog na parang tingga sa makapangyarihang tubig. Sinong gaya mo, O Panginoon, sa mga Diyos? Sinong gaya mo, maluwalhati sa kabanalan, nakasisindak sa pagpuri, na gumagawa ng mga kababalaghan? Iyong iniunat ang iyong kanang kamay, nilamon sila ng lupa. Iyong pinapatnubayan sa iyong awa ang bayan na iyong tinubos, sa iyong kalakasan ay iyong inihahatid sila sa banal mong tahanan. Narinig ng mga bayan, at sila'y nanginag, mga sakit ang kumapit sa mga taga-Filistia. Nang magkagayoy natulig ang mga pangulo sa Edom, sa matatapang sa Moab, ay panginginig ang sumasa kanila, lahat ng taga-Canaan ay nauubos. Sindik at gulat ang sumasaka nila, sa kadakilaan ng iyong bisig ay nagiging walang kibo sila na parang bato, hanggang sa ang iyong bayan ay makaraan, O Panginoon, hanggang sa makaraan ang bayang ito na iyong kinamtan. Sila'y iyong papapasukin, at sila'y iyong itatayo sa bundok na iyong pamana, sa dako, O Panginoon, na iyong ginawa sa iyo, upang iyong tahanan, sa santuaryo, O Panginoon, na itinatag ng iyong mga kamay. Ang Panginoon ay maghahari magpakailanman. Sapagkat ang mga kabayo ni Faraon, ay nagsipasok pati ng kanyang mga kero at pati ng kanyang mga nangangabayo sa dagat, at pinapanumbalik ng Panginoon ang tubig ng dagat sa kanila, datapwat lumakad ang mga anak ni Israel sa tuyong lupa sa gitna ng dagat. At si Miriam na propetisa na kapatid ni Aaron, ay tumangan ng isang pandereta sa kanyang kamay, at sumunod ang lahat ng mga babae sa kanya, na may mga pandereta at nagsayawan. At sila'y sinagot ni Miriam, umawit kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y nagtagumpay ng kaluwaluwalhati, ang kabayo at ang sakay ni Yaon ay ibinulusok niya sa dagat. At pinatnubayan ni Moises ang Israel mula sa dagat na mapula, at sila'y lumabas sa ilang ng Shur, at sila'y lumakad na 3 araw sa ilang, at hindi nakasumpong ng tubig. At nang sila'y dumating sa Mara, ay hindi sila makainom ng tubig sa Mara, sapagkat mapait, kaya't ang pangalang itinawag ay Mara. At inupasalan ng bayan si Moises, na sinasabi, anong aming iinuman? At siya'y dumaing sa Panginoon, at pinapagkitaan siya ng Panginoon ng isang puno ng kahoy, at inihagis niya sa tubig, at ang tubig ay tumabang. Doon inatangan niya ng palatuntunan, at ng tagubilin at doon sila sinubok niya. At sinabi, kung iyong didinggin ng buong sikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos, at iyong gagawin ng matuwid sa kanyang mga mata, at iyong didinggin ang kanyang mga utos, at iyong gaganapin ang lahat niyang mga palatuntunan ay wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo, na gaya ng inilagay ko sa mga Igupsyo, sapagkat ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo, at sila'y dumating sa Elim, na do'y mayroong 12 bukal ng tubig, at 7 puno ng palma, at sila'y humantong doon sa tabi ng mga tubig.